Magandang buhay mga guys! Magluluto po tayo ngayon ng sinaing na tambakol sa luyang dilaw. Ayan. Mag-start na po tayo maghiwa ng ating mga ricado, bawang, luya at luyang dilaw. Ayan. Ayan po, tapos na po tayong maghiwa ng ating mga ricado. Samahan nyo na po ako at magluto na tayo. Ilagay na po natin ang ating isda sa ating kawali. Ayan. Ilagay na rin po natin ang ating mga ricado, luya, bawang, at luyang dilaw, paminta at asin. Ayan guys. Isasama-samahin na po natin. Lagyan din po natin guys ng konting magic sarap. Konti lang po ang maglagay niya. Thank you so much. Lagyan po natin ng suka. Ayan. At nilagyan na rin po natin ng konting tubig para po siya po ang magluluto sa ating sinaing na tambakol, sinaing sa luyang dilaw.
Tuyuin lang po natin ng konti para pwede na po natin lagyan ng mantika. Yan pong mantika ang pampasarap lalo. Yan po, luto na ang ating isda. Lagyan po natin ng mantika na.
Ayan po, binabalik-baliktad lang po natin para mas masarap yung pong lasa niya tagos sa ating loob ng isda. Ayan, para po siya piniprito. Pero kunti lang po yung mantika niya. Ayan. Ayan na po, luto na ang ating sinaing na tambakol sa luyang dilaw. Ayan po, bago po ang lahat, huwag po ating kalilimutang mag-like, share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload na mga video. Ayan, ilagay na po natin sa ating lagayan ng ating isda. At ito na nga po ang ating finished product. Ayan, napakasarap po niyan pa. Padami naman ang ating kain nito. Ayan, napakasarap po niyan. Napakabilis lang pong lutuin. Ayan. Ayan po, salamat po ng marami. Bye!